ka, ang ganda mo pala. Ayun na. Uy, ito pala yan. Vlogger pala ako. Shoutout sa iyo, idol. Deserve ko na lang po yung kulang po. Shoutout. Alright. Idol pala yun. Ano pala yung nagbigay sa amin. Hindi ko na video, sayang. Ano mga kawaray? F. Ariv. Matapunan na anak. Ayan tayo mga kawaray. Thank you sa sa YT. Thank you Lord sa YT. Kain kami. Mga inas na. Hindi joke. Kakain naman kami. Saya lang tayo kasi ma-treat natin muna yung family first before anything else. Ay, shout out. Thank you. Ay, kulang pa, ano? Sige. Thank you. Nakakarin nyo siya din, di ba? Ay, ha? Kamay na lang kaya ka. Alam mo na naman maasim eh. Sour. Kamay ako. Sige, ha? Ano, may you tawag daw my name. Ha? Daddy. Ano, Daddy? You eat Daddy. Hi, Tol, Melvin. Shoutout. Melvin, shoutout sa iyo, Tol. Tayo. Ay, wala daw. Paray. Good trip siguro. Thumbs up. Thank you sa thumbs up. Kain. Na? Enjoy. Thank you so much. Kain ng inasal. Hindi nga tuyo. Walang tuyo. Hi, 3 viewers siya. Kain po tayo. Wow, magiging tayo. Diyan ka nang makita. Kain po, kain. Right, so viewers, Nakaliga dito. Kain tayo, Melvin. Chinito vlog. Kain. Oo. Sarap talaga to, Tol. Bakas ng whitey. Umawad ka na ba? Ha? Bakas ni Whitey yan, bakas ni Whitey. Ano ko? Kain mo na.
Restaurant pa rin. Inasal restaurant. Inasal lang. Carl Buaga. Kain po. Wala tayo pang restaurant. Pang ano lang tayo. Kain tayo ba? Kinalay. Ha? Ano? Shout out sa to viewers. Wow, enjoy. Thank you po, Kari. Thank you, Mama Kari. Bakas ni YT. Dahil si YT, nagbigay na ngayon. Kaya, nakakain tayo ng mga isa. Thank you po. Ang kanin. Hindi sila nagbibigay kanin. Ang rice. Wala pang kanin. Parang yung manok nila. Parang may taba. Ano mo bibigay ng kanin? Biboy yun. Biboy, shout out. Kain tayo, Biboy. Oh, di ako umuwi. Pinauwi ako. Hindi na ako pinauwi ni Maria Pe. Gaway kami. Sa ano na ako nakatira ngayon, mga inasal. Good evening, host. Like an... Ayan ko yung sabihan ko din. Kaya nandito ako sa mga inasal ngayon, titira. Maria P, oh, si Marco. Dito lang ako sa likod. Sa likod ng kamera. Siya. Ito na pala nagtatrabaho. Ano ba? Ayos na. Biboy, kain. Sangkay pala. Patay gutom kasi ako sangkay. Kaya food trip talaga to. Nagkamay ako. Ako. Ay, pangatlo pa lang to. Wala pang 5 to. Uy. Ano pa lang ito, mga 3. Dahil sa'yo. Kain lang kayo. Sangkay, thank you ah. Love you. Asim, parang si Biboy, ang asim. Ang asim ng sabaw, parang ikaw, sangkay. Ma'am Shi, unlimited rice po house. Opo. Kain po tayo.
Uy, sweet ako, di ba? Maasim ka. Para kang patis. Pati. Lang shibing yaho. Naka mo. Ang laki ng bawas ni Whitey, Sangkay. Yung $100, umabot na lang siya ng $88. Nakakaloka. Ang laki ng binawas. $12 anong nawala. Mark yan, tawag ka ni Kuya B-Boy. Mahulog ka na. Baka sa ano, dahil sa ilang buwan akong walang sahod. Diba? Kaya malaki ang medyong bawas. $12. Si Spring, shout out. Kasi mula nung April hanggang August ako sumahod eh. Para halos 4 months. Parang $2 ang bawas eh. Hindi lang. $3. Sahod host? Oo, sahod sa Whitey. Oh, dikit na sa'yo. Thank you, thank you. Kain po tayo. Yeah, bigyan kita moderator. Wow, yummy. Ang ganda ng ano, linaw. Ayan, may moderator ka na si Spring. Si Spring, meron ka na moderator. Thank you so much. Meron ka ng ano, na-jacket ka na. Kain po tayo, Mark. Anong ulam? Manginasal po. Ate Eva. Bukas, for sister, magbigay ako sa inyo ng pang merienda niyo. Parang pinaglululoko ako nitong load na to ah. Yung load, pinaglululoko ako. Yung load. Kalulog ka lang kanina, wala na naman. Nag-live ko. Huwag na, uy. Sige, bahala ka. Buti ka. Tumahod ka na. Sahod ka rin yan. Sa Manila kasi kami, Sangkay. Baby TV dan sa'yo with bakas pasukli. Yung channel mo yan, si Spring.
Sino ang sinasabihan mo? Magbibigay ka dyan. Salamat, Shiri, sa binibigo. Wala. Pwede ko lang isa. So, naulaw ako. Ilang busog na naman yan. Biglang busog ako. Natano na. Ah. Si Grace ang malaking sasahurin. Nasa ano ata yung sasahurin ni Grace? Nasa 27,000. Laki. Ma'am Shi, thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Ayos na. Hi, Karen. Good evening. Wait na dinner. Ayos ba? Si properly. Po pa. Use a spoon. No. No spoon. My hand. I'm Filipino. Hindi na namin kailangan ng spoon. I love my hands and eat. Kasama ang akong kamay. So, nang-spoon sa mga lisan. It's my spoon. Kill mo si Margaret. Ito ba kain po? Bakit tingin? Diba siya rin luto yun? Hello po. Kala ba yung kain po?
Busog na ako. Yes, thanks, B-Boy. Thanks, Miguel. Shoutout sa lahat. For viewers, shoutout. Tatay Robin, naayos nyo na po ba? Napasok ko na. Bank account. Okay na po. Congrats! Nice, Tatay Robin. Inisip mo ba ito? Ano yung tawag yung Pwede mo. Plastic mo na lang. Shoutout, Jane. Mahulog ka. Di ka? Shisha. Bangnya Salpud. Philippines delicious, yeah. Bean, thank you, Bean. Sahod mo pala ngayon. Thanks din sana all sahod. Oo nga, Tatay Robin. Nakasahod din. Tulog ng 4 na buwan. Dahil kay Bibo yan. Punta ko nakasahod. Tsaka, sinama ko si Bibo sa pagkain. Kaso wala siyang pagkain. Nakita niya lang kumakain ako. Oh, si Sarah. nagbigay ka ba kayo ng 40? Nakapit ka nakaharap. Wala kang ganang kumain Wala talaga. Kita mo naman. Ganyan ako. Sino ba rin? Pag sumahod ako, kulab tayo. Di ba? Pag nagkulab tayo, huwag mo kayo libre. Kanya-kanya tayong bili. Tatay Robin. Sana hindi ko makilasal. Guguluhin natin buhay nila. Ate Eva, sarap.
Matakaw si Lolo. UIT, matakaw. Ang laki ng binawas ng, nagbawas na ng tax. Binawasan pa ng yawa. Bigyan nyo ako. Okay lang. Din na magalawa sa upo. Anong bibigay ko sa'yo? Oh. Ayan. Sa'yo na. Sumo? Buto. Finish. Finish na po. Titingin na ng mga tao rin sa mga abnormal ba yung tao? Okay. Titingin na ng mga tao rin sa mga abnormal ba yun? Sana dito rin si B-Boy. Oo nga eh. Layo kasi, ibang planet kasi yan si B-Boy, nasa ibang planet. Ala, ang galing ng gripo. Anong gripo nila? Tumutulong yung tubig. Gago. Ang galing. Nakakatuwa. Ko? Tingnan niyo. Tingnan niyo yung gripo nila. Tumutulong. Ang galing. Ang galing ng gripo. Nakakainis. Parang nabutho pa niya tubig. O nga mga ani. Oh, galing. Tingnan mo yung pingitan nila to. Na kasi ito sa bukid, nasa Pilipinas kasi nga, nasa ano tayo. Oh, galing. Andito yung nila. Dahil sa amin, dito si Babo. Ngayon, nandito. Galing, nakaka-touch. Galing, nakaka-miss. Minsan lang ako makakita ng ganyang gripo. Totoo lang, basa pa yung camera ko. Galing ito pala yung nila. Nasa pader? Ano yun? Nasa pader? Parang tanga no? Nagkunwaring walang alam. Kaya magtataka ka bukas, B-Boy. Ito pa rin ang susuotin ko. Sabihin mo, Mark, di naglinis Ay, di nagpalit ng damit Ano pa rin ang suot mo? Baka ito buenas bukas. Laki na, oy. Hindi yan abs yan. Chan yan. Daluan. Hirap mahulog ka. Kaya mo binigyan ako ng sunog yung tawag yun. Ang pahit ng tawag yun. May lasa yung yelo. 25 pa naman ang isa nito. 25 ang isa. 23. Tapos pahit. Nako. Ayaw mo pala ayaw mo masabi. Nen, no? Umalis na tayo dito. Bili ka ng ganito. Halo-halo, ililibre mo ako. Dali, balikod mo yan, bibili ako. Kano ba halo-halo?
90 lang, 90 large. Dali. Ito ako busog, Digby Boy. Baka may pang bigay ka dyan pang halo-halo. Tawa ng tawa eh. Ngayon ko lang ba nakakita ng tao, Digby Boy? O ngayon ko lang nakakita ng hayop. Hayop na kumakain sa kainan ng tao. Ikaw ang may sahod. May sahod, wala pa akong sahod. Malit lang yun. Huwag mo na ligpitin kasi. Lagay mo na lang dyan. Ganyan lang. Oh. Sabihin mo lang, Tatay Robin. Sabihin mo ng bahala dyan. Pag-aambag ako, Tatay Robin, 25 pesos. Sinasabi ko na, 25 pesos ang akin. Si B-Boy 500. Okay na yan, si Boy. 500. Mabait yan. Si B-Boy, no? Hindi ka nagkamali sa napuntahan mo, Tatay Robin. Hindi ka nagkamali sa pinuntahan mong grupo. Yung leader namin, napakabait niyan. Yan ang magpapalipad sa iyo ng 1,000 or 500. Sa akin, 25 pesos. Hindi ka nagkamali sa pinuntahan mong grupo, Tatay Robin. Legit. Alis na kayo? 20 pesos sa akin. Binayasan ako ng dalawa. Kaloko-loko. Gagi. Babay mang inasal. Loko, iniwanan ako ng dalawa. Sarap pa ng inom ko ng soft drink. Lumayas. Ang loko-loko to ah. Ha? Hindi ako nasarapan. Sayang yung ano ko dun, 600 ah. Para nalugi ako dito sa mga inasal na to ah. Sa kay B-Boy, bayaran mo yung binayad ko dun sa mga inasal, 600. Parang hindi ako nasarap. Aray ko. Ano ba yan? Thank you, Lord, sa blessing. Hi, Daniel, Boson, shoutout. Gagamboy. Kusina lang ang malakas. Yes. Kaya pag sumali si Mark Jowaray TV, kaya comment mo doon kay ano? Ha? Nang? Nung ano? Bumili ka doon. O, yung bata. O, yun o. Daniel Poson, shoutout sa'yo. Poson. Tatay Robin, live ka si... Live ba si Japper? Mamaya pa yun. No? Bueno. Bibilin sila. Walang ko anong bibili nila. 6 viewers at 10 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Are share, shoutout. Mamaya-maya daw. Abangan ko. Manonood din ako. Hindi na. Ayan ako na. Ano ba yan?
Tatay Robin, kailangan magla-live. Kailan mo balak mag-live? Totoo lang mga koray, parang hindi na masarap ang ano ngayon, mga inasal. Hindi lang sa seryoso nga lang. Hindi na magano ang mga inasal. Hindi na tulad dati na ang luto nila napakasarap. Iwan ko lang sa ibang brand na inasal. Ibang hindi dito sa Novaliches. Sa kanila yung mga inasal nila, hindi na talaga Yung turon, sunog. Mahal-mahal, nasa 23. 23 ang isa. Ito rin tawgi pala. Ay, di ka marunong pa? Tatay Robin, di mo pa alam paano mag-live? Punta ako sa iyo kung paano. Punta ako sa inyo kung paano mag-open ng live sa live. Madali lang. Masarap dito sa amin. Dito hindi talaga sangkay, totoo lang. Yung nila, yung manok, may amoy. Oo nga, promise, may amoy. Di ako nagbibiro, walang halong biro. May amoy yung nila, hindi lang mga pagreklamo, baka mo magalit. Ay, shout out. Punta ka Tatay Robin dito sa computer, alam ko na sa chip, hindi ko alam. Madali lang Tatay Robin. Madali lang po. Paano mag-live? Minsan pa-share ka sa akin doon sa pinagtitindahan ko para may may turo ko sa iyo paano mag-live. Babadyan na ang manok nila dyan sa inasal. Yun nga po may siguro baka yung na-serve sa amin medyo may na. Oh, ako kay mama. May tama. Sa'yo lang yung may akin. Hindi, sa'yo hindi. Iba ang lasa ng akin eh. Ito kinain. Anong gagawin ko eh? Ayun ang binigay. Pero naubos naman. Hindi nga nila mahahabol si Kagamboy. Ay, hindi mahahabol yun. Ang daming solid ang supporter ni Kanoto, Daniel. Malakas. 1,600. Ang laki ng lamang eh. Ang laki ng lamang. Okay, punta ako dyan. Thanks. Sige. Punta ka Tatay Robin sa pinepestuhan ko. Pag nag-live ako. Pagkatapos ko mag-live. Mag-live ka sa pesto. Para ituro ko sa iyo. Tatay Robin, kung dalawa ang phone mo, pag dalawang phone mo Tatay Robin, pangtawag mo yung isa para maturuan ka ni Mark. Oh, pwede naman Tatay Robin, tumawag ka sa messenger ko. Di ba dalawa account mo? Tingnan natin mamaya kung dadagdag. Kanina nakita ko yung kay Kusina, girl na mapalipad 2 beses yata yung na $20. Bukas pa papasok yun.
Malaki yun. Baka, magkano na ba si Kusina Girl? 92? 92? Nandito kay, ano yun? Kaya ano ba yung kagamboy? Gagambo yung 92,000. Sunod, isang digit na. 1,690 nga yung ano niya, dollar. Kay kusina. Ewan ko, wala pa text pita. Elmar Ogay, shout out. Dito na kami sa bahay. Pastilan. Glorification, shout out. Mike. Ito na. Oh. Oh, ito yung supply mo nakaraan. May Gcash, 60. Ito ngayon, nung Wednesday, for Thursday, di ba? Diyan. 1,000 pinahin ko, 150 ang Alam ano. mo siya si Kahani. Gcash. Alam mo naman, Gcash tayo. Alam mo, masahin natin yan eh. Ito. Yung ngayon. Ngayon, dalawang puti, 860 pe. Real na to. Ito. Ay, nakabidyo pa ata eh. Naka-live yan. Yan, yan. Gusto mo dito. Nasa iyo yung susi. Baka Nasa akin ba? Ito balik po. Ngayon, magkano? 330 tapos minus 260 na supply niya na nakaraan. Ganyan ako kakabit. Nilagyan ko kalamansi. Pinainan ko kabit. Sabi na, Di sa ano yun, sangkay, sa kalakal po. Yun yung sinasabi ko nga sa'yo. Oo, tama lang. Na Kanya, inahango lang namin yung paninda namin. yung kasi Kasi lagi na sa amin. wala man tayong ano. Wala tayong ano ngayon. Pag nabenta, makuhapunan, saka ibibigay. Magkano? Gusto niya sabon, hindi ko naman pasa-pasa yan. 3,090 daw. 3,090 lahat? Hindi yan laruan, ipapasa yan sa school. Ano po? Nagkuha ka ngayon mais. Yung beta tayo. Jo, nag-order ka na ng mais? Pinanggal mo doon sa ano? Ha? Yung sa akin lang, hindi naman niya ako sinabihan eh. Meron pa. Abang di pa dumarating, mamaya pa daw yun, mamaya-maya. Ano yun, puti? Purple. Kuha mo ko 150 tsaka 100 na ano. May purple ka pa doon ah. Bilipil ng purple, di mo binisplay. Paano yung display? Matumal nga. Kaya yung purple namin eh. Sa inyo. Nasa poste Yung kayo. purple nila ano, nila Cedric. Gano? Tagdaan ang? 3,000 ata. 3,000 ba ano? Pa ko sa buwan. 1,090. 150 lang na purple tsaka 100 na ano. Dani, kung ilan yung magkano yung ano. Bago daw sila ano. Bago kasi. Ah. Purple. Di ba? 200. Okay lang. 200 ba yun? 100 lang. Yun. Ha? 100. O kala ko 200 eh. 200 ako. Nagtagsandalan tayo. Kaya miss, hindi maglaban yun. Kuha mo ko 150. Tsaka 100 na dilaw. Alin ang bago na yan. Ano ba natin? Or ano ka, for Friday? Rhino. Ay, shoutout po. Hindi ko pa to alam yung ano ah. Minsan nakakatulugan ko. Minsan kasi alas 4 na si Pixo. Ay, alas 3. Ganyan. Nakaloko pa. Ganito talaga. Kaya hindi ako na magbigay ng malaki. Tapos kawawa. Saka hindi siya yung nagpapakapuliyak. Kaya tayo pag-uusya. Siya na. Wala na yung bold mo. Akin na yung 1,619 kay Gagambo. Uy, ang laki ah.
Congrats. Pumunta sa bahay eh. 5 viewers at Pumunta sa bahay eh. 13 thumbs up. Shoutout po. Kumari ka lang, tapos mamaya kukunin mo yan eh. Linaw ng camera ko. Anong ano ko? Live ba? Ha? 6 viewers at 14 thumbs up. Shoutout. Diyan muna kung wala pa. Iwan ko talaga kami lang sa cash ko. Ayun na, kaya talaga. Kung sa ano niya. Hi. Nakakapuntaan. G! Tawagin mo ako sa Roji Mine. Eh, tawag ka ni Oray. Baka boss. Tawag ka ni pare mo. Yung usap mga koray. Mayroon tayong pag-abutan ng ating party sa sinahod natin sa YouTube. Ibigay natin yung 500. Pambili niya ng gamot. Papasok yan. Nawag ko. Punta siya rin. May nilang yan, kay papa mo Ang yan eh. dilim. Ang dilim. Shoutout sa 2 viewers. Shoutout po. Bigyan natin si parang Rogie ng 500. Sa akin yan. Dito lang pa. Dahil may 2,500 ka dyan. Wala. Wala. No? Ano? Huwag ka na sumama doon. Nag-live si Mark. Wala. Guys, pupunta nga dito nila paring ha. Titingin ko anong pagkain. Oh, Tawag kay pa, ano si paring Marsa. pambili mo ng ano yan. Reward, maraming salamat. Hindi ka live yan. Dito pala. Ayan, thank you. Maraming salamat sa binigay mo sa akin. Sinahod natin sa sinahod sa yan. Busa ka na paring babawin mo pa. Yun na sina. Kiss mo na po. Utang ina. Kiss mata. Ay, pambili mong gamot yan, pre. Salamat pare. Sige, sige. Lalabas yan si Papa mo. Pambili niya ng anong gamot. Ayan na si Papa. Ang laki Daniel, kaya gagamboy. Ay, gagamboy. Oo, ang laki niya. Binagyan na natin, guys. Pinangako ko kasi makakawaray sa kanya na pag sumahod ako sa YT, bigyan ko sa 500. Eh, di naman malaki ang sinahod natin. Meron tayo na ambag sa kanya. Pambili niya ng ano, gamot. Pagaling ka parang Rogie. Shoutout sa'yo. Sige lang, pag sumahod ako, bigay din ako panggamot. Oh! Baka mag-toki kagamboy. Oo. Kaya yun, umabot ng toki. Wow. Binigyan ko yung ano ko, kasi pinangako na, di ba pinangako ko yung nakaraan sa akin live? Sangkay. Kiss mo nga. Kiss mo na. Aray ko, kiss. Wag. Okay na yun. Madalas ko naman nakakasama. Minsan dati nung medyo okay pa yun siya. Madalas ko kasama sa ano yun, sa aking vlog. Ay, kasama. Ngayon may sakit na siya. Kaya hindi siya may sama-sama sa live na sa vlog ko. Open na gabi isang kay. Uy, may vlogger shoutout. MC Vlog Official, shoutout sa iyo. Like Dan Host, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyo, guys. Salamat sa inyo. Tatay Robin, maraming salamat po. Kahit nagtitinda yun sila, na kinakapos pa rin sila. Parang kami lang din, kinakapos. Minsan kahit pa paano, maka-ambag man tayo sa kanyang panggamot-gamot.
Hindi naman ganun kalaki. At least, kahit pa paano, yung pangako ko sa kanya na ibibigay ko sa kanya ng ano, ayun, nabigay ko naman. Pangako is pangako. Wag ano, susuwayin. Aray ka, susuwayin. May vlogger, thank you so much. Dikit ka dyan, dikit. Dikitan mo yung mga kaibigan natin dyan. Thank you so much sa 4 viewers at 17 thumbs up. Thank you, love. I love you guys. MC Vlog, thank you so much. Yung channel mo to. MC Vlog, parang familiar ka, no? Dalawa ang channel mo. Isama mo pa rin siya ngayon sa vlog mo. Oh, sinama ko naman. Ipapang ano ko yun. Pang intro. Hindi ko ganong inano kasi, siyempre. Privacy niya rin. Bigyan kita moderator, tol. MC Vlog. Kahit pa paano, may pambili na rin siya ng kamal. Malit lang naman na bagay yun, at least. Salamat, host. Uy, walang ano man. MC Vlog, wait lang ha. Kunin ko lang ang aking mga cellphones. Oh, mga cellphones. Aking cellphones pala. Cellphones. Kasi magpe-play tayo guys ng inyong mga video. 3,000 lang yung nidro ko. Kasi hindi ko alam kung magkano ang laman nun. Mahal na yun siya. Play ko yung mga video nyo guys sa lahat ng nandyan. Unahin ko muna to si ano, MC Vlog Official. +1 ako sa idol. Andito ako sa iyo. +1 ako. +1 ako sa idol. Maraming salamat sa pagpasyal. Sana magdikit ka dyan para dito tayo sa holiday travel August 21. Ngayon lang to, bago lang to. Ngayon lang, kahapon lang to, kahapon. Dito tayo sa idol. Panghuli ako pang show. Aray ko, naman, B-boy. Bakit panghuli ka? Gusto mo, yun napakita ngayon eh. Panghuli na naman. Panghuli ako for sure. Siyempre, ikaw lang naman matibay dyan eh. Ikaw lang naman matibay dyan sa ano ko eh. Live ko eh. Mawala man sila. Si B-boy, hindi mawawala. Andyan yan lagi. Aray ko sana all. Nandito ako, MC Vlog Official. Nandito ako sa'yo, naka-play ka na. Kasi, sino ba nandyan? Nawala na si Sangkay. May vlogger nandiyan ka pa? 8 viewers at 17 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Thank you so much. I love you all. Glory Creation. Ay, ito si ano pala, Daniel na lang muna. Paring Daniel Padilla. Paring Daniel, nandito ako sa iyo, paring Daniel. Oh, ang galing. Nandito kayo sa iyo, paring Daniel. Daniel. Naka-applicable sa akin ha. Guys, sa mga gustong pumasok sa aking live, ipi-play ko po ang iyong mga channel po ha. Huwag kayong mag-alala. May mga cellphone tayo rito. Kaso nga lang, luma lang. Pero pwede na po tagaan. Tapos si Glory Creation tayo guys. Gagamitin ko muna yung cellphone ng asawa ko kay ando nagkikimaritis muna. Nagmamaritis. Yung maritis yung asawa ko eh. Baka si Pian, marites. Dito kay Glory Creation tayo guys. Tatlo sila ang i-play natin. Glory Creation, +1 ako sa iyo. Stop jumping, Marjan. Maano ka dyan? Ate Ann, hello, musta kayo? Nandito tayo kay Glory Creation, may ads. Laki ng views mo, Glory Creation, siya ba to? 24,000 5 years ago. Ang galing ha. DIY dress out of plastic and ang galing.
Ang galing naman, 24,000. Okay, ang laki. Nandito ako sa iyo, Glory Creation. I play your video. Ay, Sagato, shoutout. Andiyan ka pala. Nandito tayo kay Daniel Machunaga. Di joke lang. Mason. Andito naman tayo kay MC Vlog Official. Thank you so much sa inyong lahat dyan, nandyan. 7 viewers at 19 thumbs up. Thank you. Walang anuman, Glory Creation. Ate Ann, Yahoo! Biboy TV, sangkay mo, opay na gabi. Sabi ni Ate Ann. Nandito kayo ha, guys. 3 kayo. Naka-play kayo ha. Baka sabihin nyo, di kayo piniplay ha. Piniplay ko kayo. Nakakain kasi ako mang inasal, kaya parang tayong balingan magsalita. Biboy TV, sangkay mo, opay na gabi. Biboy TV. Malakas pa yung boses mo sa akin, Mark, dyan ha. Tumigil ka katatalang, paluin kita. Hindi ka titigil. Diyan ka maglaro. Magtatalo ng talon. Sama ng tingin mo pa sa akin ha. Mahirap talaga pag may anak kang makulit. Ano? Di ba makulit lang, wag lang magkasakit. Help me, no help me. Ang ginagawa ko sa'yo. Salamat, napansin din ako ni Sangkay. Ang baho ng paa ko. Aray ka, ang bango ng paa ko. Yeah. Smell. Oh no, it's patis. Siya ina. Sagato Mix Vlog. Shoutout, sabi ni Ate Ann. Guys, magdikitan kayo dyan. Para lahat kayong umalimang kayo dyan o na punta kayo sa ibang live. Malay nyo, nagkita kayo dun sunod na araw. At least sunod, dikit na parang may Pinoy pandikit. Sagato Mix Vlog, may love shoutout, sabi ni Ate Ann. Nandito ako kay Glory Creation. Guys, naka-play tayo guys ha. Nandito naman tayo kay MC Vlog Official. Naka-play ako sa iyo. At kay Walang adjust. Daniel, nandito ako. Next natin dito, 3 rin. Si Sagato, si Ate Ann, at si Tatay Robin. Siyempre, mamaya na yan si B-Boy. Pang ano, pang highlights. At may galaw shoutout, sabi ni Sagato. Ay, yung iba mahahaba. Yung kay Glory Creation is maiksi lang. Ito kaya ano, mahaba to eh. Kay MC ano eh. MC Vlog. Ay, yung kung nandiyan pa. MC Vlog, nandiyan ka ba ba? Mukhang umalis na yata. Ang galing po. Sipon? Ay, B-Boy TV. Ay, andyan pa pala. Aming tawasan kay B-Boy. Lagi naman natatawa yan. Alam mo, pag nakikita ko ni B-Boy sa live ko, lagi natatawa yan. Kahit siguro pag tain yan, natatawa pa rin yan. 8 viewers, shout out. Tambay lang ako, host. Oy, thank you. Nandito ako sa'yo. Sa bang lugar to? Ba't mahabang highway? Commonwealth? MC Vlog Official? Sa Commonwealth ba to? Dandikit Idol Ate Ann. Thank you. Kasa Sagato Mix Vlog. Maraming salamat. Uy, yung ganda naman. Dito tayo kay 24,000 ang views niya. Ang galing. Glory Creation, nandito ako sa iyo ha. Commonwealth. Oh, taga dito ka lang? Quezon City? Idol MC Mix Vlog? MC Vlog Official? Oh, para kasi napapansin, nakikita ko kasi to sa ano eh. Luzon Avenue. Ads po tayo, ads tayo. Sagato Mix Vlog, dikit sa'yo, sangkay, tamsak sa latest video mo. Oh, San Mateo. Oh, San Mateo ka lang. Glory Creation. Ads pa rin ako sa'yo. Maraming salamat. 7 viewers at 19 thumbs up. Thanks so much sa inyo guys. Hindi siya pinasama, kaya nag-cry. Tama mo sa punan niya.
Baka mag 22K si Jagamboy. Malamang abot yun. Wala bang update? Wala pa. Saan siya pungkot? Dito. Ginagamit ko. Give mo mga phone. Wait lang. Tapusin ko lang to. Glory Creation. Gagamitin na. Dalawan lang gagamitin ko cellphone. Kasi gagamitin yung isa. Ano nga? Ini sa mga pa ko. Nandiyan pala si Bibi. May ini sa mga pa ko. Baho. Palinaw na lang. Yung mabaho pala. So, palinaw sa akin. Ngayon ka bang magpalinis? Ang sakit ng balakang ko. Kuya Tap, Cooking Adventure! Mark Joe Waray TV, may gilab shoutout. Ay, may gilab shoutout din po sa iyo. Kumusta ang iyong benta dyan? Mabili ba ang iyong Paris? Overload? Daniel, may gilab shoutout. Kuya Tap, sabi ni Kuya, Daniel. Salamat sa inyo guys. Saan kay B-Boy? Tawa ka lang tawa. Ha? Baho ng pako. Full support tol. Thank you po. Salamat. Ako ba yung ano mo? Hindi dapat di chinelas na ganyan susuotin mo. Balik ka sa ano? Guma. Daniel Poson, may love shoutout po. Sabi niya Dan, nasa iyo Glory Creation. Sakto lang. Gagamitin ng isa. Gamitin mo na ba? Pag-flip ako isa. Hindi ko lang to si, ano ba yung pumasok sa akin? Sa Ate Ann. +1 Ate Ann. Dito lang tayo sa maiksi. Dito lang maiksi. Parang wala maiksi rito ah. Dito lang maiksi. 7 views. 7 view. Minutes. Dito na lang po tayo sa sa ganito naman luto at tilapia. Hindi nakakasawa. Healthy pa. Dito tayo kay Ate Ann. Ate Ann, dito po ako sa iyo. Saan ka, B-Boy? Baka kabagang ka. Puro katawa dyan. Sa Tayabas. Oh, Tayabas. Ah. Mega love shout out po sa inyo guys. Thank you so much. Maya ako mag-live 1 AM hanggang umaga. Silent lang. Oh, gabing-gabi naman yun. Ate Ann, nandito po ako sa iyo ha. Naka-flip po ko kayo sa akin ha. Thank you so much po. Maraming salamat po. Dito tayo kay... Uy, tapos na pala kay Daniel. Tapos mo na naman yan. Dan na pala kay Daniel. Next natin dito si Kuya Tap na lang kasi si Kuya Tap nandito. Maya ka na sangkay. Pang pinali ka. Pre, pag mga pang dito tayo sa Daily Cooking. Kalabasa with sitaw. Like hindi na ako mag-iwan ng bakas. Kuya Tap. Kuya Tap, nandito po ako sa iyo ha. 50. MC Vlog, nandito pa rin ako sa iyo ha, tol ha. Hindi pa ako nakaalis. Hindi pa tapos, mahaba-haba kasi. Tapos Mark Joray TV, nandito ako sa iyo, naka-play ako sa iyo ha. Mark Joray TV, nandito ako sa iyo, naka-play. Sabi ko nga, Sabi ko na Salamat tol, walang anuman. Guys, naka-play si Ate Ann dito po sa akin. Isang cellphone kay sa cellphone ni Kay. At nandito naman si Kuya Tap. At nandito naman si MC. Sige na nga, nagtatampo tong aking kaibigan. Pagbigyan ko na nga to. Gamitin ko ang aking ninja, kapangyarihan. 42? Si B-Boy narito ang isa. Para 4 kayo naka-play. Para hindi magtampo yan. Nagtatampo na. Baka mamaya layasan ako niya. Dito ako sa pinakamahaba mong video. Sa cameraman. 51? Ayan ha. Baka sabihin mo di kita i-play. Like yan. Ayan, saan kay B-Boy. Ayan ha. 100. Nandito si B-Boy, naka-play. Nandito naman si Kuya Tap. Nandito naman si Ate Ann. Nandito si MC.
O, manood kayo sa akin lahat. Gamit na ang cellphone kong 4. May. Wala akong naka-play sa akin pang live. Salamat sa konsensya. Aray ko, grabe ka naman, di oh. Asa na yung ano? Di naman, ito oh. Ano? Ate Ann, thank you po. Oh, 5 lang kayo nandyan ha. 4 yung naka-play. Sinong nandyan na iba? Asa na? Arnel! Pula. Arnel vlog, shoutout sa iyo. Bulak, ilalim. Arnel! Happy si Sangkay Vivo, yes. Masaya. Pinakamahaba pa naman yun sa kanya eh. Siya yung pinakamahaba eh. Ano yan eh? Si B-Boy. 19 minutes. Ay, 20 minutes. MC, B-Boy TV, di yan daan. Salamat ko. Arnel. Arnel Vlog, shoutout. Magandang gabi, idol. Maraming magandang gabi rin po sa iyo. Bigyan kitang ano, moderator. Oh, yan oh. May moderator. Ay Tatay Robin, sorry. Wait lang ha, dito kita sunod kay ano. Kay MC Mix Vlog. Mark, yan ka maingay. Mas malakas pa ang boses mo sa akin eh. Siyan sa Commonwealth, si MC Vlog. Hindi ko, San Mateo daw po, sabi. 4 viewers at 19 thumbs up. Thank you so much. Sir Arnel. Ikaw maingay na. Ang ingay. Ang ingay mo. Rar ka. Oh po, Mark. Wait lang po. Next kita rito kay ano, kay MC. Sa MC Vlog. Special. Shout out sa mga nanonood daw. Sir Arnel. Thank you po. Salamat sa pagpasyal. Nandito po tayo kay Ate Ana, naka-play. Nandito naman tayo kay Cookie, kay Kuya Tap. Kuya Tap, nandito ako sa iyo. Si Biboy oh. Nag-request na naman. San Mateo, hindi yan Commonwealth. Hindi, dumadaan lang siya sa Commonwealth. Kasi nagmumotor siya eh. Yan o. Arnel, boom! Sir Arnel, please connect each other kay Arnel. Dikitan mo naman po yung ano natin dyan. Wait. Next natin dito si Tatay Robin. Play natin yung kanyang video. Tatay Robin, dito po tayo sa ano, inihaw. Yan po. Tatay Robin, nandito po ako sa iyo. Mega love shout out mga idol. Sir Arnel Vlog. Play ko po yung video mo po. Dan na sa'yo, MC Vlog Official. +1 ako sa'yo, Sir Arnel Vlog. Thank you po. Tumigil siguro kayo, Sir Arnel, sa pag-vlog, ano? Ayan, nandito po ako sa iyo. Naglalako siya. Kayod lang. Buhay Vendor Part 11. Aplika po sa akin. Ate Ann, nandito pa rin ako sa iyo ha. Nakaplika pa rin sa akin.
Guys, yung magtatagal yan, yun ang makakarami ng play sa akin. Yung magtatagal dyan sa aking live, yun ang makakarami ng play. Hi, Glory Creation. Wait lang. Ha? Katatapos ko lang, oy, Sir Romeo Rivera. Rivera pala, Rivera. Rivera. Boss Mark, Miguel shoutout. Mas, ikaw yung boss ko. Sir Romeo, kumusta po? Kumusta ang ating ano dyan? Ating trabaho? Biboy TV, thank you. May batang umiyak. Wait lang. Guys, naka-play pa rin. Ate Ann, nandito po ako sa iyo na may ads po. May ads, mahabang ads. Tatay Robin, nandito po ako sa iyo. Naka-play kayo. Akin na nga Saan kay B-Boy? Dito ka sa akin. At si Sir Arnal. Yung cutter dyan sa huli. Arnal, Sir Arnal, nandito ako sa iyo. Ha? Yung cutter sa huli. Sa huli. Meron ako dito. Kaso di ko lang naman ito. 6 viewers at 19 thumbs up. Ba't dito nadadagdagan ng thumbs up ko? 19 pa rin. Ano? Sige. Bahay na kayo. Buhayin ka lang. 6 viewers, shoutout. Oh, ganyan yung mukha. Palinis-linis. Ganyan yung mukha. Shoutout sa 8 viewers at 20 thumbs up. Uy, nadagdagan na. Parang marami na atang comment. Sabi ko na nga ba eh. Sabi na nga ba eh, marami ng comment. Ano na naman yung ano ko? Sorry po, hindi ko napansin. Ate Ann, thank you so much. Okay lang, boss. Boss Romeo, thank you po. Glory Creation, maraming salamat. Okay, thanks. Under yung video mo, Mark. Thank you po. Tatay Robin, nandito ako sa iyo. Sir Robert Bacalanon, shoutout mga kawaray. Shoutout din po. Shibi, Shai, shoutout sa iyo. Nagalab shoutout. Aray ko. Main channel po yan. Shai. Salamat host. Walang anuman. Aray ko. Sakit po yun. Kinakalkal mo ah. Balikan kita MC vlog. Sabi ni Tatay Robin. Sige po. Biboy TV, salamat. Wait ako sa live ni Idol Japanese. Ako nga rin. Naghihintay rin ako eh. Kuya Arnel, nandito po ako sa iyo. Maraming salamat po. Nakdoon ka na. Kaya may pumasok man na ano. Basher. 2 taon na akong hindi nag-upload. Baka may violation na yun. Pag matanggal na. Eh, hindi po yun. At di ka mag-upload po nun. Kung hindi ka pa naman monetize, hindi ka magkaka-violation. Basta wag ka lang gagawa ng ano. Hindi angkop dun sa ano. At nagbabawal ng mga videos. Hindi yan madidelete. Basta alam mo pa rin yung password, kaya yung number mo, tanda mo pa rin. At yung nang gamit mo SIM card. Hindi mawawala yan. At yan, nandito pa rin ako sa'yo. Bakit ganyan ka? Bakit ganyan yung ano mo? Sino na naman ang next natin, guys? Sinong nandyan? Sino ba yung pumasok na? Isa. Nakdoon ka. Ito si Shibi ay parang si Shai, parang ano to, kalimang bansa. Wala kang laki pa lang ng bahay niya. Laki pala ng bahay ni Shai. Shai, hello. Ang laki pala ng bahay mo. 20,000. Oh no. Nakakaya naman. Bigyan po kita moderator. Wait lang. Nandiyan pa ba kayo? Play ko po yung video nyo. Hi, Shai. Shebi, nandiyan ka pa. Nakaplay ka sa akin. Nandito ka po.
andito po kayo naka-play. 6 viewers, shoutout po. Boss Romeo, maraming salamat ha. Bigyan po kita moderator. Thank you so much po sa pagpasyal sa aking bahay. Guys, baka mayroon kayo may dikit man lang dyan sa aking channel, aking subscriber, madagdagan man lang. Dikitan nyo na ako, bilis na maawa naman kayo sa akin. Ay, Sangkay, nandito ako sa iyo ha, naka-play ka sa akin. At si Tatay Ruben, ads po, naka-ads po tayo. Napakahaba. Si Sir Arnel, kahit lang. Ayan. Ate Ann, Mega Love, Dan Connect. Sabi ni MC Vlog. Tatay Ruben, Dan Connect. Thank you MC Vlog. Salamat sa pagdikit mo sa ating mga kaibigan dyan. Kulangot ko, idikit ko sa iyo, Mark. Eh di akin ah. Paliparin mo na. Shibi, Shai, nandito po ako sa iyo. Shibi. Shibi, we are na. Sabi. Shai, thank you so much. Pasaway channel, Mega Love shoutout. Wait lang kung sinong wala pang mga bakante. Pasaway channel, maraming salamat po ah. Pasaway, Shai, thank you so much. Wala na ta si Shibi. Shibi Shai. Shibi Shai. Shai. Parang Shai. Shibi Shai. Gandang B-boy. Yahoo. Sabi ni Pasaway channel. Nandito ako sa iyo, Arnal Vlog. Salamat po. 6 viewers at 21 thumbs up. Allow view all. Ang laki ng ni Shibi Shai. Ang laki ng bahay niya. 20,000 subscriber. Kaya pala sumilip lang. Kaya pala sumilip lang. Pero nakaplika po sa akin. Maraming salamat po sa pagpunta. Biboy TV, thank you. Monkey. Ano ba yan? Unang tatlo yung upuan. Anong paninda niyo, Kuya Arnel? Mga paminta ba? Ang paninda mo? Salamat MC Vlog. Official, suklian kita. Sabi ni Ate Ann. Ate Ann, maraming salamat po sa pagtambay mo. Akong live, aking live ha. Thank you so much po. Hindi magtanggal doy. Ay, nag-iiyak mo ka. Sige, para malinis. Huwag mo idiin. Ano, makukuha ko hindi iiyak, Ayun sa'yo mo kasi. BBTV, shoutout. Salamat idol, dito lang ako sa baba. Magandang gabi po sa lahat na nandyan at nanonood. Thank you po Sir Arnel. Nandito pa rin po ako sa iyo, naka-play. Tumigil, di ba parang nagkita na rin tayo sa aking live nun eh. Ang kaso lang, parang naghinto po kayo at hindi kayo nagtuloy. Kasi nasa 251 pa lang po kayo eh. Pasaway channel, Mega Love shoutout, sabi ni MC Vlog Official. 5 viewers at 21 thumbs up. Thank you so much po sa inyo guys. Ganun. Ay. Pasaway channel, Mega Love shoutout, sabi ni MC. Pasaway channel, nandiyan ka pa. Guys, nakapili kayong 4 ha. Ate Robin, nakapili kayo ha. Biboy TV, Sir Arnel, Shabi Shai. Shabi nga, Sai siya eh. Ulit mo. Sabi nga eh, Shai. Pasaway channel, next kita rito ha. Nak, doon ka nak. For viewers at 21 thumbs up. Thank you so much guys.
Kasi pag gabi lang tayo, pag ganito lang tayo, pag nag-live tayo ng ganitong oras, makapag-play ako ng mga video nyo. Kung nasa palengke kasi ako, siyempre, naunahin natin yung pagtitinda. At swerte lang tayo kasi meron tayong mga minsan kaibigan na bumibili sa ating paninda. Dan Sokli MC, thank you po Ate Ann. Maraming salamat po sa pag-sokli. Next kita ulit Ate Ann mamaya. Next kita rito kay kay Tatay Robin. Thank you, Tepe. Ate Ann, salamat sabi niya MC Vlog. For viewers at 21 thumbs up, shout out. Wash your teeth. Drink ka ng water. Drink water. Drink water. Open mo, Papa. Okay na ba? Okay na, Dali. Nagkasakit kasi ako, idol. Ang hina na ang katawan ko hanggang anong sakit? Anong sakit, Sir Arnold? Nandito ako Tatay Robin, katapos na kayo. Kain na rin po. Kasi pag si Tatay Robin mag-vlog eh. Ano laki pa ng views. Maganda yung mga views ni Tatay Robin eh. Alam mo, halos sunod-sunod lang ang Kung saan upload. napunta? My shirt. I don't know shirt. Tatay Robin, nandito pa rin ako. Hala Arnel. Square as circle, square as Aray circle, po. shall and go. 3 viewers. Nog, doon ka na. Look at the oval, this is the oval. Heart is start, heart is start. We are in a circle. Triangle. A cookie. Yeah. Yeah. 3 viewers, shoutout po. Nandiyan ka na, Shabby. Peacock. Flower. Ha? Ano? Ha? Wrist. Ano ang sabi? Ano ang sabi niya? Seal. Seal. And I don't want to see you. I see you. I see you. Isang gabi boy, tapos na ako dito sa'yo. End na. Yan o, baka hindi ka maniwala. Full watch yan. Mag-edit lang ako ng video ko. I see you, really see you. Kaya hindi ka mag-live? Oo.
Sangkay, nandito ako sa'yo, Sangkay. Nag-apply ka sa akin. Bruh. Tatay Robin, nandito ka po sa akin, Tatay Robin. Bruh. 40. Ate Ann, salamat po. Di po ulit tayo, Ate Ann. Ano ka pa pala? Ito po ako sa iyong how to cook. Ads po ako, Ate Ann. Maraming salamat po. Yan. Dito host, editing lang. Sige, sige po. Nag-apply kayo sa akin, Tatay Robin, Sangay B-Boy at si Ate Ann. Huwag kumayan na. Anong oras na? Kapit. Magpapa. Mark, under ko video mo. Post-it. Ay, Tatay Robin, nandito. Naka-under ka rin sa akin. Do not eat sa SM Fairview. Ang sipag nyo, Tatay Robin, mag-upload na mag-upload ha. Sa akin kasi ang haba eh. Gusto ko sana ikutin yung bayan kaso wala magbabantay ang aking paninday. Magbablog ba ako? Iikot. Kaso wala akong magbabantay paninday ko. So, sunod na lang pag ay nagkataon. Nga mo. Ang ingay mo. Magmaingay Mark dyan. Ay. Pag sino na. Ito. Here. Oh no, plus. Right. Mark, under pa video mo. 6 viewers, shout out. Ate Ann, nandito po ako sa iyo. At Sangkay B-Boy, play pa rin ako. Si Gato na wala eh. Ah! Sakit! Ayaw mo tanggal. Diba? Ayan o. Pinalitan ko na nga ng pansundok. Sakit pa. Wala na ng pulis yan. MC Vlog, sa official dan charge oil dan dikit sa isang kong account. Kuya Robin, TV Mix dan. Thank you. Thank you, Tatay Robin. Maraming salamat. Tiger. Ayan mo yung ano mo. Sandwich. Umapit yung mga bulak. Kaya What's that? di mo na ito nilagyan ng ano eh. Inalagyan mo ba ito? That. Yung gamot? Hindi na sira yan. Ba't mabaho pa rin? Sinelas yun. Mukhang huwag yung gano'n. Huwag mo na lang. Sandwich. Ate Ann, Sangkay B-Boy at si Tatay Robin, nandito kayo naka-play sa akin. Tatay Robin, ads tayo, ads. Sana maraming ads para marami kayong sasahurin. Ay, Jane Hart, shout out.
Jen in your heart. Hi host, good evening. Good evening din po. Kumusta po? Vegetable split. Thank you so much sa A pagpa-share. tomato. A duck. I was a quack. That? Where is that quack? The duck quack, quack, quack. How hungry? Fancy. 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 Sexy. Sexy. Fancy. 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 12, 11, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quack, quack, quack. What's that? Car. Motorcycle. Motorcycle. Ano? Car. Tax. Vidimar Channel, musta po? Idol, okay lang naman po. Ito, humihinga pa. Joke lang. Tatay Robin, pag ang video, dalawa lang ads. Pag mahaba ang video, marami ads. So nga po, kaya hinahabaan ko eh. Hindi, kahit maiksi Tatay Robin, basta anahin mo lang, mag-direct ka sa Chrome. Iano mo siya, ilalagyan mo siya ng manual ads. Mas maganda yung manual, maglagay ka, ikaw maglagay ng ads. Kaysa yung si YouTube ang maglalagay talaga. Kunti lang talaga yun, ibibigay sa'yo. Ang ginagawa ko eh, naanuhan ko yan eh. Kaya ako premier. Kaya linalagyan ko minsan, walo linalagay ko na ads. Bye-bye. Alam mo ba yun, Tatay Robin, paglagay ng ganon? Animals. Sa Chrome yun, sa Chrome. Tinuro lang sa akin ni Bidogs yun. Kahit pa paano naman eh, nasundan ko. Nandito pa rin ako, Ate Ann. At kay, paano ba, host? Punta ka sa Chrome. Ito, turo ko sa inyo. Ay, kaso na hindi ko ginagamit ko yung cellphone eh. Halimbawa, di ba, nandito kayo sa Chrome. Ayan, sa Chrome. Malis ka dyan, anak. Short, short, short. It's a short, short, short. Nandito kasi ginagamit ko yung ano ko eh. Nang ginagamit ko kasi ang aking cellphone eh. Ganun. Hindi eh. Sinubukan ko na, thanks po. Hindi mo, ginagawa ko yan, minamanual ko. Nilalagyan ko ng ad sa Chrome. Nakalimutan ko kasi ang sinabi sa akin ni Bidogs eh. Basta nandito sa isa kong cellphone. www ba yun? Yan. Ganun ba? Hindi ko na kasi natandaan yung kung anong ano nun eh. Pag, Minus yung...
Shoutout po sa 5 viewers. Nandito kasi sa isa kong cellphone ang ano eh. Naka-direct na yan sa Chrome eh. Panoorin niyo po Ate Ann sa YouTube. Kasi tinuro lang sa akin ni Bilogs yun, nakalimutan ko lang yung kung anong pinapa-search niya. Kasi ito dito, nakasave na dito sa isa kong cellphone na sa Chrome. Hindi ko matandaan eh kung anong pina-search sa akin. Saan? Sa YouTube. Try, search mo kung paano maglagay ng ads sa Sir Sanisen. Tandaan mo kasi. Nakalimutan ko Sir Sanisen. Yung tinuro sa akin ni Bidogs. Pero nandito sa isa kong cellphone. Tapos ito susunod, ito gagamitin ko pang live. Tapos yung papakita ko sa inyo. Doon ka na doon na dali. Parang hindi ka makita ng mga kung okay lang. Kung sila Sanggay Biboy nakakita sa iyo na. Kung may ibang tao dyan na halang ang bituka. Dali na nak, doon ka muna sa baba. Pinakikinig. Doon ka sa baba. Doon ka maglaro. Dali na. Dali na. Dali na, ikaw. Ate Ann, naka-ads po tayo, ate. Hi. Musta? Napasyal ulit si yung kanina. Si Shai. Saibi. Saibi Shai, shoutout. Pin po kita, wait lang. Shy, thank you so much po sa pagpasyal. Jane, in your heart, mega love shoutout. Angel, mega love shoutout, sabi ni Sir Sanisen. Salamat, host. Mega love shoutout po, mga idol. Dito lang ako. Thank you po, Sir Arnold. Nandito po kay Ate Ann. Shy, thank you so much. Wait lang, pin po kita. Yan, nakapin po kayo. Robert Bagalanon, shoutout, sabi ni Sir Sanisen. Romeo Rivera, mega love shoutout, sabi ni Sir Sanisen. Tapos na. Sir Sanisen, ikaw naman ang play ko. Ate Ann, tapos ka na tayo, na. Saibi, nakaplay ako sa iyo kanina kahit wala ka. At nakaping ka ngayon. Ito, Sir Sanisen, nandito ako sa iyo. Sulit ba nito? Oo. Okay. 3:35. Alin ba? Ito? Nasundot ka? Oo. Hindi mo ngayon masyadong inaano. 7 viewers, shoutout po. Saan kayo? Nandito pa rin ako sa iyo. Aray! Sakit! Ano ba yung sinusundot mo? Yung buhangin nga, sa loob ng kuko. Ayan na. Nag-cellphone ko. Punta ka kay papa mo doon, tapos patahin mo yung damit na ito. Kesa magbabayad tayo dyan. Hindi ko lang magkano bayad dyan. Pumaba ka nga dito. Umupo ka lang. Magkano tayo dyan? Kala mo walang bayad din yun?
Yun pa. Ikaw ang magtatahi. Kopian lang yan eh. Ang lalaki kasi ng damit. O 10 years old yan. Pwede tayo yung uniform. Yan nga yan ang tatanggalin ko kanina. Pa mo, di ba pwede pa? Ano pag manicures na talaga nagkuha niya, no? Wala kang magagawa. Sipain ko. Ano na? Ate Ann, Miguel shoutout po. Maraming salamat. Tatay Ruby, nandito pa rin ako sa'yo. Sir Sanisen, nandito ako sa'yo. Naka-play ka sa akin. Sangkay, naka-play ka pa rin. Nag-edit lang ako. Dalawa ng video ko na hindi ko pa na-edit. Sa vlog ko lagi, hindi mawala si Sir Sanisen, si Robert Bagalanon. Laging kasama. Kaya, yan ang ano ko, yung mga may tiwala, ayun ang mga ano ko mga nagtitiwala sa akin na ano, talagang may solid akong, may kahit pa paano, may solid na akong mga kawaray. Malibang kalasan kay B-Boy, mayroon akong mga solid na talagang batikan sa social media. Dating fan ni Japper Sniper. Sila Sir Sanisen, si Sir Robert Bagalanon, ayan. Mga ano na talaga yan. Tagu-iri, tagu, ano? Yung mga salita yun, may? Yung malalim na Tagalog. Tinaguri ang ano, veterano sa solid na fans talaga. Kahit pa paano, may dalawa na ako talaga na pakaso. Ay, si ano pala, si Jerome pa pala. Na talagang nag-ano sa akin na nagpupus na may isali ako sa pa-challenge ni Jacker. Thank you sa suporta sa Sir Sansen TV. Official, thank you so much po. Paano kaya pag nasali tayo sa challenge? Oh, naku, sarap ng feeling sigurado. Kanina nag-ano ko ng comment, nag-heart ako ng mga comment. Si Sir Sanisen ang pinakamaraming comment. Grabe. Oo, si Sir Sanisen, ang daming comment. Halos lahat ng video mayroon siyang comment. Nakakatuwa. Talagang mayroon na talaga akong solid na waray. Maliban siyempre sa Four Sister. Batikan. Mga ano na yan sila sangkay. Nag-umpisa pala ako 2019. Nakikita ko na yan sila sa live lagi ni Japper. Lagi nagko-comment yan si Sir Sanisen, Sir Robert Bagalanon, Bernski, yan sila Tita Au, sila Sir Werdo. Pero sila ano talaga, sila Sir Sanisen at si Sir Robert Bagalanon. Yan talaga nagpupus sa akin na sabi ko na sana makasali ka Maray. Isa nagko-comment pa sila dun sa ano, sa live ni Japper. Idol, salim mo si Waray. Challenge mo. Nandito ako sa iyo, Sir Sanisen, no? Tino, laki mama.
edit ako ng video ng ano, yung web para pang upload bukas, para pang may ano ko premiere bukas. Sir Sanese, nasa iyo pa rin ako. Tatay Ruby, nasa iyo pa rin ako. Tapos na. Ate, nandiyan ka pa? Nandiyan ka pa pala. Hindi kita ulit. Saan ka pupunta? Last one ako sa'yo, Ate Ann. Dito pa rin po ako. Play ko po yung video niya. Okay, B-boy. Tatapos lang ang video mo 2 beses na. Mahahaba yun. Dito naman tayo. Dito naman kay Netflix. Sino pa ba nandun? 5 viewers, shout out. Maswerte nyo. Hindi ka pala nakasubscribe ka, no? B-boy? Hindi ka nakasubscribe? Ayan, oh. Ano ko naman? Sa kay B-boy, di pa na nakasubscribe si Pisa eh. Alabas mo yan dyan sa mga tataas. Ayan nga, ani. Oo. Ayan, oh. Naman mo yan. Ano ko naman? Sige, ng takbo nung... Food trip with friends. Tatapusin pag-ibig. Sane. Sir Sane-san. Ba't ang liit ng subscriber mo? Under ko video mo. Sane.
Sir Romeo Grande G, shoutout sa'yo. Big Miracle, shoutout. Madalang mga kasama. Mga PCB, shoutout sa'yo. PCB, Sir Gar, at mawawala yung atman. Napakaganda. Once ganda, gamit sa lang tayo once ganda. Pangano talaga sa yung once ganda eh. Hindi ka sanay sa kanyang video ay napakabait mo. Kay Grace, kumusta? Nakuha mo na yung sahod mo? Kay Grace, nakuha mo na yung sahod mo? Play ko yung video mo. Baba mo nga yung main channel mo. Kay Grace. Baba ko na ka to si Shabby. Wala naman dyan. Ay, Shabby pala. Shabby. Shabby! Shy, thank you so much. Baba na kita. Kay Grace, baba mo nga yung ano mo dito. Yung dollar. Ay, dollar. Yung ano, yung main channel mo. Press mo nga yung ano, yung ano, yung channel mo ibaba mo. Hindi yung ano. Wag yung sa ano diyan ha. Nandito ako sa iyo ano, Ate Ann. Swerte naman ni Ate Ann. Nakarami na ng ano, tsaka swerte ko rin na andyan sila naka-busy lang. Biboy, yan sa'yo. Kasama mo ay, tumulo. Naka-ads tuloy. Tingnan mo, nag-ads sangkay. Kanina walang ads. Pwede ba ilabas-labas? Ano? Maganda pala yung linalabas-labas para ano. Grace, baba mo nga yung ano mo, Grace. Dali na. Habang bakante pa yung isang cellphone. Para ma-play ko yung video mo. Dali. Grace. Okay, yung mabata. Uy. Pabya ako mo Grace. Uy. Ang sakit na ng daliri ko sige. Ako na nga magharap. Reno ng ano mo. Fish. Potato. Food. Sad. Si Grace napaka tamad nito magbaba ng bahay. Eyes. Fire. Sheep. Yes. Owl. Deer. Moon. Rabbit. That's pa yung mga video. Ayala. Hundred. Santo. Yo-yo. Nandito ako sa'yo, saan kay Grace? Hanapin ka sa akin. Kung lang naghanap. Okay? Marcel, ano ko, hindi ikaw. Eh, naka-play kayo guys ah. Saan kayo, B-boy? Naka-play ka sa akin. Ate nandito po ako sa iyo. At Grace, nandito ako sa iyo, saan kay Grace. Salamat sa inyo naka-video dyan. I-edit akong video. Ay, Daniel, wala pa yata update. Wala pa nga, Daniel. Hintay ko rin. Kasi pag nag-update na yun, saka ako mag-end. Para ma-shoutout ako na Eden. Tignan mo nga kay Boss Tato. Baka nag-ano na. Baka hindi lang nag-up sa akin. Anong oras na oh? 9:20 na. Hoy! Sa! Salamat, busy sa editing. Okay lang po, nandito naman po ako sa iyo.
Busy rin ako sa akin. Nag-edit din ako ng video ko. Palugin kita. Sige, sige, sige. Mag-isam ka dyan. Nasa 300 views ang akin, 77 views. Mahina pa talaga tayo. Tulad talaga dati na malakas ang aking ngayon mahina. Ito ang ginatsaga ko lang. Paano eh, meron pa rin pumapasok na views sa akin. Kaya palitan natin mga oras. Magkaano pa. Mas malaki. Person. Ew. Ka na? Happy. Jollibee, ha? Jollibee? Ano mo yung Jollibee kinain natin? Ano yung Jollibee? Ano? Aray. Tapos na? Ito, lagyan mo ngayon pa niyan. Okay na, sila. Okay na pa mo. Lagay mo doon. Okay na. Ito. Huwag mo tanggalin. Ah, Nandito pa rin ako sa iyo. Cow. Salamat po. Ay, Bibay TV, salamat. Grace, nandito ako sa iyo, Grace. wala na. Sige na. Sangkay, nandito ako sa iyo, Sangkay. Yung kuko mo pare-pareho sa... What's that say? Ay, nako! Tinatanggal mo. Sa'yo, wala ka din. Ano na? Enough na mo. Dirty yan. Galing yan sa ano ni Papa. Spray kita dyan. Okay. Sahog ba? Alam ka din. Nakurong mo na yung toys mo. Bawal na ako. Baba na natin yung phone ko. Parang liga. I covered. Hindi naman pa natapos yung iniidit. I covered. Kasi naantok na no. Ay. I broke. Oops. Oops. Oops.
Ito. Birds. I bird. I bird. Sabi? Dahil ka na nga magbaba. Talo na naman ah. Talong talaga yan. Grace, nandito ako kay. I don't want it. Nice fast na yan, nice fast. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Coco. Oh no, Elmo's gone. Where? Peacock? Balik mo dito yung doy yung kinain. Peacock? I peacock. For viewers, shout out po. Bird. Ayun na, Elmo's sige. earrings. Maraming thank you guys. Ate Ann, nandito ako sa'yo. Haba ng lunch mo. Shit. Suba muna ako sangkay. Salamat nang marami nakalive na ang aking bestie. Sige, sige, sige po. Si Ate Ann, find na rin naman sin sa'yo. Mamaya mag-out na rin ako. Ano ko lang to kasi may harang, sayang to. Mamaya mag-end na rin ako. Sangkay, B-boy. Salamat ah. Grace, nandito pa rin ako sa'yo, Grace. Sige lang. Para ano. Mag-end na rin ako. Naka 2 hours na ako. Thank you so much. Ingat kayo, ingat. Nag-edit ako ng video. Salamat Sangkay. Walang ano man. Ikaw pa. BBTV, salamat din ah. Ay. Maya mag-out na rin ako. Dito pa rin naman ako sa ano yung sa ads mo. Ate Ann. BBTV, bye-bye. Sangkay, thank you. Grace, nandito ako sa iyo, ads din sa iyo. Pwede na kayong maghiwalay-walay muna tayo. Mag-i-end na rin ako mamaya-maya. Mga ano lang, mga 2 hours and 30 minutes. Bye-bye na, Ate Ann. I never said I Galit-galit muna tayo.
Sige lang, yun na. Sige, alis na kayo rito sa live ko. Joke lang. At yan, nandito pa rin ako sa'yo. Di pa tapos yung ads mo, yung haba-haba eh. Sangkay Grace, dito pa rin ako sa'yo. Sangkay, salamat ah. Ayan ako mga 2 hours and 30 minutes. Ano na yan sa paa mo? Look at my nail. No, color. Pink? You color pink? Yeah, you're gay? You're gay? Huh? You're gay? Oh, look. What color is this? Hmm? Ayun. Bayuta ka. Nahilo ka. Miguel na. Ikot-ikot. Bayot ikaw? Are you gay? Ha? You a girl? Are you a girl? Kaya hindi naman siya mahilig sa ano. Mamas boy lang talaga. Oh, meron pa sa baba. Oh no. Sige po. Abangan natin ang live ni Japper. Evening sa lahat. More blessing po. Tatay Robin, maraming salamat po. Ingat kayo, ingat. Thank you so much. Sangkay Grace, dito pa rin ako sa iyo. Tatay Robin, play ko yung video mo. Mahaba yung video ni Tatay Robin din kasi. Hala. Sangkay, salamat Sangkay. Nag-live na si Japper? Parang wala atang upload si Japper ngayon. Tatay Robin, +1 po ala ako sa'yo. +1. Ba, maulan pa rin doon. Inabot sila sa laot kanina. Oo, lakas ng ano. Palamig tayo muli. Nandiyan ako sa'yo, Tatay Robin. Lakas ng ano mo, Tatay Robin. Lagyan mo Tatay Robin ng ano, hashtag pag nagano ka. Pag ano ka po Tatay Robin, lagyan mo ng hashtag. Sangkay, nandito pa rin ako sa iyo. Ads ang haba. Doon na kayo magagiya ako. Kaya mo sila dyan. Pumasok. One animals. What? A hippopotamus. What is a tiger? Ow. Over there. Walis ka dyan lang. Okay. Shoot.
Uy, Kapre, shout out. Andito si Capre guys ah. Capre, shoutout sa iyo. Kumusta? Kumusta Capre? Umaga na ba diyan? Sa Europe sa ano? Europes. Yung baba mo, yung sa dibdib. Kumusta ka Capre? Kumusta? Ay Capre, shoutout sa iyo. Kumusta si Capre? Ano pa ba? Gilid ako. Tawa. Liga. Sinabaon mo yung baba mo sa dibdib ko. Sakit. Uy ka. Ika dito ah. Kaya ito din Dito dito. Ha? Tubig. Dito. Flash ka dyan. Sakay nandiyan ka ba? Apakan mo yung cellphone ko ha. Ito ako sa'yo sangkay. Napos na si Jano. Cellphone ni mama mo. Animals. Hearing. Hindi ka nang sa-step-step lang. Lollipop. Lollipop. Yeah. Yeah.
a little far. And a mouse. Hey. And a mouse. Daddy. Yeah. Hey! Ito mo na naman. Eloise. Up. Eloise. Ito ba? Sige tayo. Want me to spam you? Apple. Wow. Wow. Baby. Like this side though. Butterfly. Yeah, he's out. He's in the bird. Tiger. Hello. He's got a buffalo. That's back. Beautiful. Goes by. Clown. Alligator. Kumusta Parpor? May galab siya raw. Yahoo. Iboy TV. Thank you so much, Mr. Parpor. Three viewers at 25,000 subs siya raw. May mga bisita tayong malalaking channel. Nandito si Idol Madik Katiba from Sword Family. Diyan si Ma'am Ning Love TV. At dyan si Kabus Official Shanghai. At Gary from China. Thank you. At nandito yung pinakapugi nating kaibigan na nakakalooban. Jan Paul Rimodo. Shout out sa iyo, Idol. I love you. Salamat sa kapugian mo. Salamat sa pag-share sa kapugian mo. Ako pogi, ha? Kabus Official, sabi ni John Paul. John Paul, thank you so much, tol. Shoutout sa iyo, John Paul. Ng Caloocan, napakapugi mo. I love you. Alligator. You. 5-7. Shot luck. Sir Sarisen, maraming salamat. 9 lang, 15 nas. 18,000. Maliit na pala. So, nakakatawa din magsulat ha. Bukas, magsulat tayo. Now, you write your name tomorrow. Practice tayo 5-7. ng dance mo. Shot luck. Ha? Dance mo na. 5-7. Sir Sarisen, maraming salamat. 9 lang.
Nakinig, anong gagawin? Follow. Hello. Hello. Palo. Hello. Babay mo na. Sige lang, Sangkay. Hello. Out ka na. Kala ko di ko pa nag-out ka na. Andito pa rin ako sa'yo. Nakapuno. Tulog ka na. Tatay Robin, nandito pa rin ako sa'yo. Mag-out na ako mamaya. Palo. Hello. P for palo. Palo. Alam na sa'yo. Sirap na yung pumunta ng Tagalog. Paalam na sa'yo. Handa-handa tayo'y uuwi na. Bukas na uwi tayong nagkikita. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Paalam na sa'yo. Yung palabok, nandito lang sa ano ko, hindi bumaba. Paalam na sa'yo. Paatuhod. Ito nga. Tayo ka. Paatuhod. Tuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Ikaw. Gusto mo? Paatuhod. Ayusin mo. Paatuhod. Saan yung tuhod? Tuhod. Saan ang tuhod? Yan, tuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Gawin mo. Paatuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Ayusin mo. Tawa ka ng tawa. Hindi ka marunong Tagalog kasi. Paatuhod. Balikat ulo. Paatuhod. Balikat ulo. Paa or two. Tuhod. Knee. Balikat. Shoulder. Ulo. Head. Tuhod. Balikat ulo. Tawa ka ng tawa. Sakit? Sakit? Paluin kita ulit. Sa. Head, shoulder, knees, and toes. Knees and toes. Baliktad kasi yung English kasi. Oh, di ba? Head, shoulder, knees, and toes. Knees and toes. Head, shoulder, knees, and toes. Knees and toes. Pag-morning.
ano, head. Ito yung shoulder. Tapos ito yung knees. Tapos ito yung toes. Ayos na. Ang head lang ng tumama ah. Ow. What is this? Lion. How do you call this one? This one, what is Animal. animal? Ow. Ano, A ladder. Hey. tuhod. Tuhod. Sige kang ganyan. Wala ka na talagang animals. Hindi ka na talaga ng mga animals. Hanggang sa umayos ka na. Ulit ka. Ikaw, pag nasa labas tayo, hindi ka magtakbo-takbo. Hindi ka dyan sa dito. So dirty. No? Huh? Dirty. Huh? When we go outside, you don't run. You just walk, hold by mama or papa. Huh? You need to run. You will hit by, bicycle, motorcycle. Oh, alam mo pala eh. The car. Oh, alam mo pala eh. Oh, you got the car. Oh. Alam mo pala eh. Bakit hindi mo no? Alam mo pala kung anong babangga sa'yo eh. Kasi di ba sinabihan ka na ni mama? Bose mo, paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Tagalog nga kasi sa inyo eh, hindi English. Knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. Left and nose. Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Knees and toes. And ears. And nose. One, two, three, four. Came back. One, two, three. Three little ducks went out one day. I suppose Mother Duck said, and the two little ducks came back. One, two. Two little ducks went up one, two. Ano na yan, boy? Wala ng tao? Viewers? Meron pa. One. One little duck went up one, two. All the six, one, just quack, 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 But no little duck came back. Roll, roll, roll your boat. Roll, roll, roll your boat. In the garden.
Sabay na guys, out na ako.